mga Mex at ako ay nagbabalik. Hi mga Mars o hi mga Amegs, maayong adlaw sa inyong tanan. Today I will be sharing itong mga Amegs, mga nabili ko sa online sa Lazada, yung Pink Sugar Our Little Secret. Ito siya mga Amegs, ito yung mga nabili ko sa Pink Sugar na brand sa Lazada. So lahat ng mga prices dito mga Amegs is ilalagay ko na siguro sa description box. Yan, so let's start with the video. Nag-ano na ako mga Amegs, eto, prep and prime, itong importante kaayo mga Amegs na maggamit ta og sunscreen, maski naalan ta sa balay, so magamit gyud ta always og sunscreen, okay? Para ma-protect ato ang mga kiwang sa sun, di ba? Kay makadaot, dali ta maniguwang, di ba? So kailangan nato ni siya. And then also, nag-primer na ko na Jazzy Collection. Kani siya, barato lang kani siya mga Amegs, napalit na ako ni sa SM Department Store. So, okay, maay kani siya Amegs, gamay lang nabilin. Okay, kaya ginagamit ko na ako ni sa mga clients, okay? So, magsugod na ta sa foundation. Kani ako nakuha mga Amegs, foundation, maklaro ba ninyo? Ariel Secret. Watery ang iyahang consistency, pero i-try na to kung maayo ba ni sa tuwa. Actually, nagamit na ako ni, pero dugay-dugay na nakalimutan ko sa feeling ani nga foundation. Kaya naalang ni siya dito sa akong vanity. So, asang akong gamit tag ano. Runny ang iyahang formula or consistency. Runny siya, pero tanawan na to yung coverage. Ang importante ang coverage mga Amegs. Dump na din ako ni akong sponge. Hiligay kong dump sponge kung mag-apply ko foundation. Comfortable ko sa sponge. Dump sponge. First layer, siguro Amegs mag first layer lang ko karon kay feeling na ko na-cover naman niya akong face, and then siguro baka magkiki siya pag mag second layer ta, pero feeling na ko I don't know, buildable siya, pero since na-cover na niya ako ang face, na siguro na ko dungagan sa layer pa, no? Aning isa one layer only. Kay ano siya, ang iyang coverage mga Megs, murag siya, medium to full, pero dili nang sa ko mag full coverage, tama na ni. Kaya ato pa ni siyang isa to powder. So wala day ko napalit na concealer Megs sa Pink Sugar, so gamito na lang nako ning Too Much from L'Oreal. Then, after the concealer, gamitan na nato siya aning our Little Secret All Day Matte Powder. Ang akong nakuha na shade is light warm. Light warm. Pero mga Amegs, wala siya mirror, and then wala po siya sponge. So, gamitan na lang nato aning brush, powder brush. So mga Megs, wala sad koy kuan. So kilay, ang pangkilay na to is ano na lang siguro, no? Gamit taglain. Kilay sa taon sa natong kilay Megs, kay para medyo ang gamit na natong nawong, no? Lain kay ubulay kilay, no? So sige. Sansan again, my favorite. So, next, nakahuman na ta sa atong kilay. So, ang atong next na ibutang sa ato ang nawong wala ko'y contour or pang bronzer. I don't know, pasig na ako'y napalit dali. Actually, dahil mami, unahon na lang nato tanaw, no? Kanitawan nato dali. So, na ako'y nakuha na Pink Sugar, mga 5 ni kabuok na blush. I don't know, di pa na ako kayo nakaklaro ni siya. Pink Sugar na blush, contour,
and highlighter. So, i-swatch na ako isa-isa sa inyo mga amegs. So, ang first is kaning Pink Sugar Sweet Cheeks HD Cheek Color. Ang yan ko with aloe vera and vitamin A, C, and E. So, kani siya mga amegs is nadali ang iyang mga ingredients na nato basahon. Sen ang iyang ano siya, made in Taiwan, and then 18 months siya bago siya ma-expire. So, karon pa man ta nag-open aning mga amegs. So, kani ang iyang kwan is Sin City. Sin City ang iyang, so mo ni siya ang highlighter, Sin City. Ako siyang iswatch mga amegs sa inyo mga amegs. Mo ni siya ang highlighter, maklaro ba? Tapuhan nato dali. Mo ni siya ang highlighter, amegs Sin City. And then the next one is the Summer Nights. Summer Nights ang iyahang shade. So, ang saming Summer Nights. Ano siya? Blush yung mga amegs. So, kani siya yung itsura sa blush. Very pigmented. So, iswatch na to. Summer Nights. Summer Nights. And then also, the next is kaning Paris Lights. Paris Lights ang iyahang shade. So, gwapo siya nga blush. Nara. Kani siya mga amegs. So, Paris Lights. May pagka-pink siya. Kaning isa ang Sin City, Paris Lights, and Summer Nights. May pagka-orange ang Summer Nights. And then after, ang next is the Morocco. Morocco ang iyang shade. Kani siya murag medj, pwede siya pang contour or pang bronzer or pang blush. Pwede na po ni siya in one. So, try na to. Swatch sa inyo. Very creamy. Super creamy siya mga negs. So, dali na lang siguro si Morocco. Morocco siya mga amegs. Gwapo siya. Pwede siya pang ano lang. Marag light lang siya. And then after that, yung Miss Independent. Miss Independent. So, kani siya. Miss Independent. So, ito iswatch sa inyo ha mga amegs. So, dali na lang siguro no. Ano siya ang Miss Independent. May pagka pinkish or may pagka same sila may aning isa. So, yung color ani, ang Paris Lights. Okay? So, muna nila sila mga amegs. Okay? So, ang akong gusto i-try na ano is kantong Morocco para sa tuwang blush on. I know. Sige, try sa natin Morocco kung okay ang Morocco sa ato ang dali. Imuon na to siya contour or ano. I don't know kung sa'y kalabasan ang amegs. So, i-try lang na to siya i-build sa ato ang kewang. Morocco. Pwede siya pang contour. Actually, pwede siya pang contour. With contour or blush, pwede na siya isa na lang. Wapo siya. Ma-color. Morocco ni siya mga amegs. Actually, pwede na siya pod himong blush, no? Bapa ang Morocco. So, try na lang nato siya i-ano sa atong ilong. Try na to butang natin ilong aning Morocco. Kung pwede siya sa ilong. Na-shade gwapo nga salamin. So, dali na lang ko magtanaw, no? Erase na ito gamay amegs, no? Kan over. Murag ni mula ato ang ilong mga amegs. So patungan na to siguro siya ning ko ano. Or over lang kaayo siya. So okay. Try na to. Gamitan na to aning Too Faced Cocoa Contour. Chisel to Perfection. So ano ho na to amegs kay murag over or sa ba? Ato lang siyang patungan siguro. Ano siya amegs? Siya brush din eh. So ato na lang ni siyang patungan. Tapos, ini patungan sad nato ato ang contour. Mo siya, ano dali lang.
Mut kay siya. Mut kay siya Amex, mura siya kanang chocolate gid siya. Chocolate from Too Faced. Ano to siya sige, unahon sa nato ning pink sugar so magbutang tag highlight. This itong ilong. May taon na to si Sin City. Actually, white siya mga Amex. White iyang color. Pero pag imo i-swatch sa personal, mahimo siya more gold. Pag ibutang na nimo. Try na to. Wow. Kagwapo mga Amex. Yellow siya sa personal pag ibutang na sa ato ang i-apply na nato sa atong face. Pero pag sa tong tan-awon lang nato siya din, mo siya white. Pero yellowish siya. Maglahi yung color. Nato itong mata, muta-muta. Grabe siya, super pigmented. Blinding ang iyang mga Megs. Super blinding, oh. Ilan to sa diri. Cupid's bow. Very blinding na. Sihag jud tanan mga Megs na imong kaatbang ani. So, very nice. And then also, mga Megs, gamitan nato og blush on. So, mag-blush on na ta. So, gamitan nato siya blush on. Siguro, akong blush on na gamiton ani is katong may pagka sa mga color ang gwapo na nindot mga Megs, no? Ang kani? Miss Independent. So, kanina lang siguro Miss Independent. Gwapo yung color mix. Very pigmented. Gawas na rin yung color. Yan, oh. Mga Megs. Pasobraan lang na ako mga Megs. Explain na po ko sa inyo na baga kumubutang o blush on din kay para ma-pick up sa inyong camera. Sa video kay mag-good ko. Always na lang na after na ako mag-makeup, i-check na ako pag mag-upload sa TV. So wala ko nakita nga blush on. Lospad ka ay ko mga Megs. Pero diri sa cellphone, grabe na kaayo. Grabe kay siya mo pick up. Pero sa TV dili. Pasensyahin na lang yung Amex kung baga jud kayong kumubutang diri sa kuan. Pero sa personal Amex, sumulakaw ko dili ko ingani mag makeup no, dili ko ingani mag blush on kay grabe na kayo mo ko gisagpa no. Gilang. Sabta lang sa ninyong Amex. Bagaon lang ato ha. Pasayloan lang ko Amex. Kapalan lang natin ang ating blush on para ma-pick up sa camera. Maganda ang Tagalog ko sa mga Megs kay di daw kasabot ang akong mga subscriber na mga Tagalog. So Bisaya ang Tagalog na lang siguro sa susunod. Yan siya. So Miss Independent ito mga Megs. And then after that siguro yan, ilagan ko. And after that mga Megs, mag-lipstick tayo. So hindi ako nakabili ng lipstick na na pink sugar. So, ang gagamitin ko na lang siguro na lipstick is the Jazzy. Ito ang pinaka-favorite na ako mga Megs. Jazzy na, Jazzy collection. Mapalit ni sa SM mga Megs. And then, ang iyang shade is perfect. So, gamitan nato ani. Perfect. Yan. So, mga Amex, gamitan natin dito maglagay tayo ng mga Amex, mabutang taog highlighter. So, gamitan nato balik ang Sin City for the highlighting of our diri sa above sa may blush banda. Okay? Sin City. Asan ang Sin City? Sin City. Super blinding ni siya mga Megs na highlighter. So, try na to. Gwapo ang highlighter. Super ganda ang highlighter Amex. Ngayon pa lang. Yan, nakikita ko na.
tingnan nyo mga megs. Yan, ganda ang kanyang highlighter. Yan, after that, sa mata. So, sa mata, megs, wala din akong nabili na pink sugar na eyeshadow. I-try na lang natin. Yung gagamitin ko is itong Too Faced na, ano ito, chocolate bar Too Faced from Sephora. So, ito siya mga megs. Yan. Too Faced pa rin. Kagaya nung ginamit natin kanina sa ating contour Too Faced doon. Ito, mag-Too Faced muna tayo. So, ano siya mga megs? So, yan. Try natin. So, lalagyan ko muna ng, maglalagay ako ng elf. Ng nag-iisang elf sa aking buhay. Ito, yung, ano tawag nito, Amex? Para mag-pop up yung natin, yung eyeshadow. So, eyeshadow primer. Ito na lang sa, itong hazelnut ang ilalagay natin dito sa ating, transition shade, crease. The next is, lalagyan natin ng mas darker na shade. So, siguro, saan ba dito? Ito na lang siguro. Yung salted caramel. Salted caramel. Mga megs, babalik lang ako mamaya for the pag matapos ko na itong eyeshadow kasi tingnan nyo, no? Babalikan ko pa kayo. Bye! See you later again! Hi mga megs, at ako ay nagbabalik. Mga megs, ang akong gibuhat sa akong mata, mauna nag-off cam ko sa mata kay, or sa akong eyeshadow kay dugay kay kumahuman, no? So, ang aking gamit is kaning gihapon, kaning Too Faced. So, murag smoky lang na ko siya, megs. So, akong gigamit first, for the transition shade is the hazelnut, hazelnut. Then, after that, gamitan na ko siya og salted caramel, dari sa akong outer V. Then, after sige lang ko after mga megs, sagdi lang. And then after that, ang kaning say pangalan ani, di na ako maklaro iyang pangalan, creme brulee ang iyang shade kani may pagka-gold, gibutang na ako di sa tunga sa akong mata na siya mga megs. And then nagamit lang ko og kani akong gamit for my kanang pang wing eyeliner, kaning Careline Better Than Basic, graphic ink liner. Kani barato lang siya mga megs, and then gwapo siya performance. Okay? So, here's my final look for the pink sugar products, and hinaot mga megs na nagustuhan ninyo akong video karon. Ang pasensya lang akong buka megs ha kay maujod samok ka, I know very disturbing kay akong hair. And mga megs, kanilang, and then i-rate na nato sila sa kung nagustuhan ba nako ang look today, or unsa ang mga pwede nako ma-recommend sa inyohan na products na mga pink sugar. Siguro apilo na lang nako uban akong gigamit sa akong, or tanan na akong gigamit sa akong kewang sa akong look karon. So ato na lang iritanan mga megs. Dahan ko sa mata mo, ko sa akong mata. Kuan siya, may pagka brown and may pagka orange na brown gray, I don't know, basta ganahan ko sa akong kuan. Kuha pa kayo ako ang highlighter, ang megs, pink sugar na siya mga megs. Okay, let's start. Samok akong buhok, samok kainit yung ulo, no? Taguan na to mga megs. Sige, ang first na atong gigamit sa atong nawong karon is actually kani mga megs. Barato ra ni siya ang megs, dili lang ko sure kung nakalimot ko kung tagpila, pero ibutang na ako sa description box down below kung tagpila ni siya. Kay sa Lazada, sa online ako ni siya napalit, and napalit na ako ni siya kay gi-recommend ni siya sa akong idol na makeup YouTuber na si Miss Ann Cruz. So idol kay na ko siya, and then kani siya iyang recommend. So ganahan ko ani. Gwapo siya mga megs. Ingon siya dupe for Marc Jacobs, pero I don't think so. Okay lang siya, pero dili na ko siya maingon na dupe siya kay Marc Jacobs, no? Okay lang. Pero nindot siya, nice, very nice. So, ang ratings ani is 5/5 gihapon mga meg. So, gwapo siya sa atong skin, gwapo siya sa ato ang oily skin ba ako mga meg. So, mattifying siya, gwapo siya. Okay. Diba? Nice. So, 5/5 mga megs. And then, also,
Kani siya mga amegs, nakadungag siya sa ato ang, although wala siya salamin, wala siya brush or sponge nga libre, pero gwapo ang iyahang coverage or ang iyang performance. So siguro 4/5 lang kay wala siya salamin. Dapat nagbutang na lang sila salamin no, para at least kung dadunim siya sa gawas or mag-office ka, so mag-touch up ka na siya salamin daan. Okay, very nice, pero 4/5 lang kay wala salamin. Okay, and the next is kaning mga blush on na kani sila tanan mga amegs. Tanawang akong blush on na pak kay no, putok na putok ang blush on ko. I don't know kung makita sa inyong TV, pero sa cellphone medyo siguro makita siya. Okay, pero sa personal mga amegs, gwapo siya gwapo nindot. So ang akong gigamit sa akong nawong karon is Miss Independent ang iyang shade, and kani sila lima sila ka buok. Gwapo sa tumuro ko. Actually gwapo sila tanan kay di ba gisuwatch na nako sila sa inyo ha. Gwapo iyang mga swatches, and then maayo pod na magoy uban nga pag swatch nimo diri sa back of our hand lahi gwapo, pero pag apply na sa ato ang kiwong lahi na pod. So disappointed ta sa product, pero kani dili, nagpabilin siya nga maayo, nagpabilin siya, very consistent siya sa iyang gipakita sa swatches. Very nice and I love it. Okay mga amegs, so kani siya Sin City, kani siya mga amegs, kani tan-aw ra gud mga amegs. Oo, di ba makadungag jud ang kuan kay sa mata muta kani siya mo ni Sin City akong gamit ani nasa akong Cupid's bow. Nice kaayo mga amegs. So very highly recommended kani silang mga nato na gamit kani. Actually gamay lang, duha lang yata akong gigamit or tulo, pero ma-recommend na ako sila mga amegs. 5/5, 100% ma-recommend na ako sila sa inyo. And then unsa pa ba, kata lang akong gigamit, o sige apilo na lang nato ang uban. So kani Jassy, di ba na-recommend naman ako nitong una, very gyud nako, trusted gyud nako ang Jassy collection na actually murag London ni siya nga or France, basta international ni siya na brand, pero naani sa SM department store. As in nalingaw ko ani kay napalit na ako ning primer for only maybe 200 pesos, pero tan-awa dugay kay nakurot amegs last year panin. Very nice, at saka maglong last yun na atong makeup ani. So ang after that ang akong gigamit kaning graphic kani 5/5 also kani amegs. Di ba black kay ang color, very black, and dili siya nagkampat, dili siya kanang unsay tawag nga kanang mag watery na dali lang siya ma-erase, dili maski whole day ni siya nga gamiton amegs. Na nice kaayo. 5/5 also kani mga amegs, basta mga lipstick Jassy, as in gusto kay nako ang Jassy. Daghan ko ditong Jassy na collections kay nice kayo iyang consistency, gwapo iyang mga formula, di ba? Gwapo ang dato lips karon amegs for summer. Nice, diba? So, ma-recommend na ako. Actually, nagsige ni siya sale karon. I don't know kung karon. Basta katong last na kung ato sa SM, naga-sale ni siya. Kaso, katong mga gisi, napalit naman ako. No. So, ang iyang price yata ani is mga 400 pesos or to 500. Pero, naga-sale ni siya, amegs. Bantay sa SM department store, naga-sale ni sila. Akong favorite shade is kaning perfect. Perfect o katong isa sunrise. Favorite po na ako kayo to. Okay, and then also mas pa man akong gigamit sa akong kiwang karon, kani Bello, para sa ako ang sa akong tinted sunscreen, no? So SPF 50 PA++, di ba nag-ingon ko sa inyo mga amegs, so magkuha gani mo og sunscreen or magpalit mo, pilian ng taas og ang level niya taas kay 50++, okay na siya, taas kaayo. So maayo kay siya para sa ato ang kiwang mga amegs. Kani siya gamay lang akong gipalit, pero mo palit gyapon ko sa sunod ani kinay. Very nice. And then also kani gigamit na ako ni siya amegs sa Sephora noon ni siya, no, pero na Holy Grail also mga amegs, tanan nga napalit na ako dito na na mga products sa Sephora. Wala ko nagmahay kay sa ilang eyeshadow pa lang very pigmented, maingon gyud nimo na sa isa pa lang ka application ni gawas na dayon mo pop up ng iyahang color, di ba, compared sa uban na kanang ingani na eyeshadow na ikapila ta ka beses magbalik-balik sa ato ang mata o kanang kuan. Pero okay lang maghihapon palitag mga mga product diri, pero kani kay gigamit na ko karon, i-rate na lang po nako siya. So it's 5/5, perfect kay, at saka humot kay siya og humot kay siya nga chocolate amegs, lami kay siya kaonon, as in kung lami kay tilawan na matem kag kaon,
humot kay siya chocolate super. So 5/5. And then also for this contour gihaluan ako di ba ani Amex kay dili kay ko anang Morocco man good is more on blush yata to siya, pero pwede siya pang bronze or pang contour kay ang yang color may pagka brownish, pero ako na lang siyang gi-layer ani gipatungan nako aning Too Faced Cocoa Contour Chisel to Perfection na bronzer and contour and highlighter na po ni highlighter Amex na ma-recommend jud nako ni kung gusto mo mamalita si Sephora pagpalit ani mga Amex kay di mo magmahay na po siya brush diri sa sulod, so very very nice. So naana siya duha ka tawag ani contour and mura siya o bronzer, and also dani na duha ka buok na highlighter. So very very na siya tipid, di ba? Worth the price gid siya pagkapalita, so dili ka malugi. And then very humot sad siya kay o cocoa or chocolate, very very humot lang ka unon. Okay, and the last is sa pabak mo kani gigamit karon sa ko ang pilok mga Amex kani sansan ni siya, barato lang ni high definition, so dagkag sansan sa ato ang sa SM di ba, or sa Gmall daghan og sansan, so happy kay ko ani barato and gwapo iyahang quality. And also kani mga Amex di ba kasukaon na mo og paminaw, pero kani gid ma-recommend jud nako ni Amex, as in kanang halos everyday mo na niya akong ginagamit, wala na ako nagakuha og lain nga kuan kay barato. I don't remember, maybe 88 or 188, pero good for 2 na siya pieces mga Amex, and very creamy man good. So ganahan kay ko diri pang butang sa akong lower eyelid or diri sa waterline, and also diri tight lining. Dili kay ko hilig mag tight lining, pero pwede ni siya pang tight lining kay very creamy kay siya Amex. So na di mo magmahay, barato, gwapo ang sansan na product, very nice. And kani gyapon ni ba gibalik na nako ni sa inyo sa previous na ko tong latest na ko na video kani may bilin para sa tong kilay, no, pang set sa tong kilay para dili siya mabuhag-hag, kay kung dili ta mag-set sa tong kilay na ditong uban na diri ang uban masing asa sila nagkatibulaag sila Amex. So kailangan nato sila tame, so para kasi nabot sila magdiri lang sila kutob, no, isuklayon lang nato gamay, giriuse lang na nako or gi-recycle lang nako ni akong pilok Amex kay kadali lang man po nako siya sulubon na hotdan po ko. So nag-order pa ko Amex, so hulat-hulat lang ta aton sa bag-o natong gi-order, pero I like my look today and very happy ko sa akong outcome sa akong wala lang ko nalipay sa akong buhok kaning tinuod na ko nga buhok pangit kay nakaguba siya sa akong extension, pero I like my extension. Napalit na ako ni siya sa Shopee mga Amex, and barato lang ni kaayo. Actually extension ni, pero gihimo na ako siya kanang gihimo lang na ako siya og kanang wig yun, no, kay taas kayo siya. So diri na ko gi-start na siya clip din gibutangan lang nako siya ani akong black na headband para di siya halata mga Amex, no. And then kaso ang problema na ako kani akong buhok o kulot kay ikong buhok sa personal kapoy mag-iron, no, mahurot akong oras, so wala na lang ako siya i-iron, pasensyahin na lang yung mga Amex. So mauni siya atong look for this video, and sana mga Amex ay pang thumbnail, diba mga Amex. So kani siya, thank you dahil sa ako ang Tita Emma, thank you kani dugay na kayo ni ihang murag sabi tawag ani Amex kanang sudlan mar blazer, pero nipis kay siya na cotton lang siya, kani siya haluan na nako siya katong akong kani Forever 21 na I don't know kung kinsa nagpalit naghatag ni sa ko, maybe si Ma'am Helen yata, gift niya tani sa ko nito na kani karon lang ako nasulob sa mga kuan dili ta pwede mag sleeveless sa mga elox, so kanila siya mga Amex. And here's my look unta ang Amex, no, kanang dili mo magsawa sa pagtanaw sa akong mga video, and I hope yung mga bago kong yung mga ka-YouTubers ko, yung mga subscribers, mga friends online, I hope na mag-like kayo and share this video, and I hope na mag-comment din kayo down below, and please click the notification bell para ma-notify kayo every time may bago akong i-upload na videos. And salamat, just comment lang kung ano yung mga nasa video, and promise babalikan ko kayong lahat. Hindi man kaagad-agad kasi may work ako, pero I'm sure pupuntahan ko kayong lahat. So thank you po sa mga subscribers, and yung mga hindi pa nakasubscribe, I hope na mag-subscribe na kayo mga Amex, mga Mars, kasi madami pa akong ma-share sa inyo, yung mga
look natin sa naiba-iba yung mga brands at saka yung mga recommendations ko mga megs. Yan, for oily skin, for dry skin, for unsa ba, ano, kahit ano lang mga megs. And yun, just comment down below kung meron kayong gustong ipa sa akin, ipa-review na product. Yan, skincare, makeups, yan. Yan siya mga megs. Happy lang tayo, Amex, no? Ano lang tayo sa video, sa ano ko, sa channel ko. Happy. Yan. Bawal ang nega. Ayoko ng nega pang kasi pang stress reliever ko ang pag-makeup, so nag-nega pa tayo. Huwag na. Okay, thank you mga Megs, and have a wonderful day off. Have a wonderful vacation sa tanan nga na nagbakasyon karon, and di ta magkalimot og pag-ampo sa Ginoo na tagaan-tag maayong panglawas, and bantayan ta niyo always, and sa atong family also. Okay, thank you and bye mga Meg. See you on my next video. Bye. Pakiyot na pug ko, Megs. Bye.